At kasabay naman ng pagtanggap ng pagkatalo, tila nagpasaring si Jingoy Estrada sa kapatid na si J.V. Ejercito. Habang ang magbabalik senadong si Lito Lapid, may buwelta sa mga bumabatikos sa kanyang kakayahan. Umaksyon si Menlos Banyos. Nagpahinga lang ng tatlong taon matapos gumraduate sa dalawang termino sa Senado at ngayon, selyado na raw ang pagbabalik ni Lito Lapid na pagman sa botohan, ito pa rin daw ang pinakamahirap niyang kampanya. May nag sa kanila eh, siyempre yung presidente, yung anak ng presidente, si Sara, eh ako lang nag ako sa akin. Yun, lakad lang ako ng lakad, magisa mag-isa, namamalengke, nakikipagkamay sa mga kababayan natin, yun, nakikiusap ako ng personal. Pero wala raw siyang tampo sa Pangulo. Handa pa nga raw siyang suportahan ang priority bills ni Digong tulad ng death penalty. Kung anong stand ni SP, Senate President Tito Soto, doon din ako nakikita kung maganda yung ano niya. Stand niya lalong-lalo na sa mga drugs, mga karumaldumal na krimen. Yun, may limitasyon naman. Kahit may mas malaki ng trabahong papapilan, hindi naman daw niya isusuko ang karera sa showbiz. Pwede raw niya itong pagtuunan ng oras kapag walang pasok sa Senado. Ah, Siyempre, trabaho yan. Diyan ako nabuhay. Diyan ako binuhay yung mga pamilya ko. Siyempre, hindi ko tatanggihin. Extra trabaho din yun. Extra kita, ganyan. Pero di niya pinalampas ang mga bumabatiko sa kakayahan niyang magtrabaho bilang mambabatas. Sinasabi ko, high school graduate lang ako, hindi, hindi ako matalastas mag-English. Hindi ko na lalat naman naintindihan. Pero napapag-aralan. 12 years din ako sa, ano, dalawang term ako sa Senado. Yan pa rin ang issue sa akin. Yung laging batikos, hindi maru, hindi marunong, hindi ganyan. Na, ano. Eh, siguro naman, hindi ako iluluklok ng mga, ta mga kababayan natin kung alam nilang hindi yan naman ako nakakaintindi. Tsaka hindi naman ako abnormal. Balak ni Lapid na magsulong ng mga panukala para sa mas magandang serbisyong medikal. Pero ano nga bang komite ang gusto niyang pamunuan sa 18th Congress? Agawan dyan eh. Eh, kung alin na lang matira, yun na lang akin. Ang nanganganib naman ngayon at labas masok pa rin sa top 12 partial official tally na si senador Bam Aquino, naglabas ng statement sa social media sa unang pagkakataon pagkatapos ng halalan. Para sabihing ayos lang daw siya. Maganda man o hindi ang maging resulta ng botohan, nagpapasalamat pa rin daw siya sa mga sumuporta sa kanya. Pero ang magkapatid na JV Ejercito at Jingoy Estrada, tila di pa rin tapos ang away. Sa Facebook post si Jingoy, nag-concede na siya at binati ang mga nakapasok sa Magic 12. Kabilang senador Nancy Binay na serving daw sa 12th spot dahil mas magaling daw siya kesa sa iba. Sa ngayon ay nasa ikalabintatlong pwesto naman si JV. Sa Twitter, tila sumagot naman si JV at sinabing siya pa rin ang the good one. Sabay sabing bitter, bagamat hindi naman niya tinukoy kung sino. Umaaksyon me ang Los Baños News 5.